Maligayang pagdating sa bawat isa at sa pagiging bahagi ng industriya ng pangingisda sa Taiwan. Sakop ng trabaho ng barkong pangingisda ang tatlong malaking karagatan. Marami paghamon sa trabahong pangingisda. Upang matiyak ang iyong kaligtasan at kabutihan sa trabaho, alamin ang iyong karapatan. Sa pagpasya mong magtrabaho bilang mangingisda, pipirma ng kontrata sa amo mo sa Taiwan at pipirma ka rin ang kontrata ng serbisyo sa Taiwan Broker. Kasama rito ang mga sumusunod, panahon ng kontrata, trabahong gagawin, sahod, insurance, gasto sa transportasyon, oras ng pahinga, proteksyon ng magagawa, sakit at aksidente, serbisyo ng broker, utang, obligasyon, paglabag sa kontrata, paglutas ng problema at iba pa ang sumusunod ay ang paliwanag ng bawat isa. 1. Panahon ng kontrata Kapag ikaw ay pipirma, basahing mabuti ang kontrata. Dapat malinaw na nakasulat ang taon, buwan at petsa. Kapag lumagpas dito ang panahon ng operasyon ng barko, otomatik na pahabain ang panahon ng kontrata hanggang matapos ang paglaot ng barko. Sa pagtapos ng iyong kontrata, kung pumayag ka at ang amo mong ituloy ito, kailangan pumirma ng bagong kontrata ang dalawang panig. 2. Trabahong gagawin Garantihan ng kontrata ang sakop ng iyong trabaho. At kung aling barko ka magtatrabaho. Kapag hindi ka pumayag o hindi pa naayos ang transfer ayon sa patakaran, walang makakapagpilit sa iyong lumipat ng trabaho sa ibang barko. 3. Sahod Bukod sa pagbibigay ng amo ng pagkain sa barko, dapat ibigay ang buong sweldo sa paraang napagkasunduan. Maaaring hilingin sa amo na ibigay ang iyong sahod in cash o irimitang ang iyong sahod sa itinalagang account. Ang iyong buwan ng sahod ay ibibigay na iyong amo na hindi bababa ng 550 US Dollars. Sa tuwing tatanggap ng sahod o karagdagang bonus, tandaang pirmahan at lagyan ng thumb mark ang resibo upang mapangalagaan ang iyong karapatan. 4. Insurance dapat kang bigyan ng iyong amo ng insurance sa aksidente, pagkakasakit, at pagkamatay. Ang aktual na bayad para sa medical na pagpapagamot ay hindi bababa ng $300,000 NT. Ang insurance para sa pagkamatay ng manggagawa ay hindi bababa ng $1.5 million NT. 5. Gasto sa transportasyon Mula sa iyong bansa patungo sa barkong pangisda, ang pamasahe ay sasagutin ng may-ari ng barko. Ngunit dahil sa iyong sariling kadahilanan, hindi ka nakarating sa unang paglaot, ikaw ang magbabayad ng pamasahe pagalis papunta sa barkong pangingisda. Kapag natapos ang iyong kontrata, ang amon sasagot ng plane ticket pa uwi sa iyong bansa. Ngunit kapag ikaw ay lumabag sa batas at napauwi o napaaga ang pagtapos mo ng kontrata, sa sariling kadahilanan, ikaw ang magbabayad ng iyong plane ticket pa uwi o ayon sa proportion. 6. Oras ng pahinga Ayon sa patakaran, hindi dapat bababa sa 10 oras ang pahinga sa isang araw. Dapat tuloy-tuloy na 6 na oras ang pahinga. Sa 7 araw, dapat ay hindi bababa sa 77 oras ang total na pahinga. Ngunit dahil kakaiba ang trabaho ng pangingisda, maaring dahil sa pangangailangan ng barko, tauhan o ang kailangan siguridad ng huling isda, kung kakayanin ng iyong katawan matapos mapagkasunduan ng amo o kapitan, maaring habaan ang oras ng trabaho at palitan ng ibang araw ang pahinga. 7. Proteksyon ng manggagawa Upang mapangalagaan ng iyong kaligtasan habang nagtatrabaho sa deck ng barko, laging isuot ang life jacket. Dapat iyakin ng amo na may sapat na kagamitang pangligtas sa barko, tulad ng lifeboats, life jackets, salbabida at iba pa. Ang iyong amo ay magbibigay ng libreng mga kagamitan na kakailanganin mo sa iyong trabaho. Tulad ng bota, guantes, damit panlamig at iba pa. 8. Sakit at aksidente Kapag ikaw ay nasugatan o nagkasakit dahil sa trabaho, ang iyong amo ang magdadala sa iyo sa pinakamalapit na paggamutan at ang iyong amo rin ang magbabayad ng gasto sa pagpapagamot. Kung sakaling hindi ka mapagaling o ikaw ay mamatay, ikaw at ang iyong pag-aari ay ibibigay sa taong itinalaga mo. Ang iyong amo ang sasagot ng tiket sa pagpapawi sa iyo. Makikipagugnayan ng broker sa pamilya mo, aayusin ang iyong dokumento at ang babayaran ng insurance. Ngunit kung hindi dahil sa trabaho ang iyong sugat o sakit, at di makakapagtrabaho sa madaling panahon, maaring mapagang makansela ang iyong kontrata. 9. Serbisyo ng broker. Mga serbisyo ng broker. Ayusin ang mga dokumentong kailangan sa trabaho sa barko sa Taiwan. Paghatid sa lugar ng trabaho at pagsundo kapag tapos na ang kontrata. Tulungan makipag-usap sa amo. Dapat din sabihin ng broker ang mga patakaran sa trabaho at pamumuhay sa barko. Pag-schedule sa Tinalian Hospital para sa medical examination, pag-translate sa konsultasyon at iba pa. Dapat mong tandaan ang emergency telephone number ng yung broker para masabi mo agad ang yung problema. Sa kontratang pinirmahan mo at ng broker Nakasulat dito ang halaga ng pagproseso ng mga dokumento, medical examination at iba pa. Hindi dapat maningil ang broker ng service fee o recruitment fee na hindi nakasulat sa kontrata. 10. Utang Kapag kailangan mong mangutang sa amo o sa broker o humingi ng tulong na bayaran muna nila, dapat isulat sa resibo ang pangalan ng na nagpautang, halaga at paraan ng pagbabayad. Kailangan na kumpirmahin mo na bago pumirma at lagyan ng thumb mark, hindi maaring lumabag ang sinuman sa napagkasunduan ng paraan ng pagbabayad at hindi dapat kaltasin sa sahod mo ang anumang multa o penalty ng walang pahintulot. 11. Kakaibang pangangailangan kung dahil sa relihiyon o kaugalian at may mga bawal o espesyal na pangangailangan, sabihin agad sa amo, sa broker, sa kapitan ng barko o sa opisyal. 12. Pananagutan Tuparin ang nakasaad sa kontrata at sumunod sa batas ng Taiwan at estado ng daungan. Lahat ng bagay na ibinibigay ng amo, kapitan ng barko, at opisyal ay dapat pahalagahan at huwag abusuhin. Sumunod sa utos ng amo, kapitan ng barko at mga opisyal. Huwag bantaan ng kasamahan, huwag makipag-away at huwag magbuo ng grupo upang manggulo. Bawal manira ng pampublikong gamit at pag-alis sa barko ng walang paalam. Hindi pagsama sa barko sa paglaot at iba pa. Bawal magdala ng baril, bala, droga at anumang klasing kontrabando. Upang madaling maiayos ng broker ang iyong mga dokumento, dapat magbigay ng tamang impormasyon. Kapag hindi tamang impormasyon sa iyong mga dokumento at nagkaroon ng problema sa iyong pag-alis, sarili mo itong pananagutan. 13. Paglabag sa kontrata Kapag nais mong mapaaga ang pagtapos ng kontrata, dapat bigyan ng abiso ang amo at broker. Sa maaga mong pagtapos ng kontrata o paglabag sa pananagutan at nagdulot ng pinsala sa amo at broker, dapat mong sagutin ang kompensasyon. Maliban kung ang dahilan ay hindi mo kontrolado. Ganon din kung pinaaga ng amo o broker ang pagtapos ng kontrata at nagdulot ng pinsala sa iyo, kailangan nilang sagutin ang kompensasyon. 14. Kontrata Dapat magbigay ang amo at broker ng sapat na oras upang basahin mo ang nilalaman ng kontrata. Matapos mong maunawaan ang iyong karapatan at pananagutan, pipirma ng kontrata ang amo sa Taiwan at isang kontrata sa serbisyo ng broker sa Taiwan. At tandaan, dapat ay may kopya ka ng mga pirmadong kontrata. Inirerekomenda na kumuha ng larawan ng iyong mga importanteng dokumento tulad ng kontrata at isave sa iyong cellphone para sa madaling pagsangguni. Nais namin na magkaroon ka ng ligtas at maayos na trabaho. Kapag nagkaroon ng paglabag sa karapatan sa trabaho, hindi pagkakaintindihan o pagmamaltrato sa trabaho, huwag patagalin at i-report agad. Huwag kailanman harapin ang problema sa marahas na paraan. Kapag nasa Taiwan, tumawag sa 1955. Ito ay libreng serbisyo ng pagtatanong at pag-apila sa wikang Chino, English, Thai, Indonesia at Vietnam. Kapag nasa labas ng Taiwan, tumawag sa 886280733141. O magreklamo sa teko o sa observer o sa Investigador. Maari rin sa pagbalik ng barko sa Taiwan, magsabi sa bumibisitang opisyal itinatag ng Fisheries Agency, Ministry of Agriculture ang Interactive Service Platform para sa mga dayuhang mangisda. Ito ay ang Happy Fisherman. Ito ay nasa wikang Chinese, English, Indonesian, Tagalog, Vietnamese at iba pang wika. Nagbibigay ito ng impormasyon sa mga karapatan ng mangisda Informasyon ng barkong pangisda na malayo sa daungan at online form para sa mga reklamo. Maaari kang mag-search online sa inaasahang trabaho sa barkong pangisda bago ka matanggap sa trabaho o magsampan ng reklamo sa pamamagitan ng platform. Bibigyan ng proteksyon ng gobyerno ang informasyon ng nagre-reklamong pangisda at bibigyan ng proteksyon, ang karapatan at interes ng mga mangingisda. Nais ng Fisheries Agency, Ministry of Agriculture ang masayang paglaot at payapang pag-uwi ng bawat isa nating kasamahan.